What's up guys? Good morning, good afternoon, and good evening. Kung oras yung man na panood. But for now, at the time of this recording, so it's currently September 29, Friday, 2023. Currently 5 a.m. So you're wondering, oh, Sir King, what are you doing at 5 a.m.? You're supposed to be asleep now. <laughs> I know, I know. But anyways, um, I can't sleep. Hindi ako makatulog. So that's why I I made this video for you guys. Okay? But um I don't know kung ilang minuto or I don't know, wag naman sana umabot ng oras. Yung itatagal nitong video na just for you to watch it. But I just want to make things clear. I just want to make something new to the people who are watching me right now dito sa, twi uh, sa Twitter, YouTube, and even in Discord, okay? And all over the Um, social media platform kung saan nyo man ako napanood. Okay? So, just wanna make this video clear for everyone. Okay? And if you're new to this channel, kung bago lang kayo dito sa YouTube channel ko, um, I, I, do live trade using price action with a combination of ICT concepts. So, halos lahat din ng inaral ko with ICT, um, ibinibigay ko dito for free. Okay? tinuturo ko siya for free in Tagalog version as much as possible na mas ma mas mabilis as much as possible na matutunan ng mga bagong tra uh, bagong trader or bago pa lang sa world of ICT concepts uh, I'm trying to teach, teach it to them and to you who are watching this right now okay I'm trying it to explain to you I'm trying it to you know to teach you the things you really wanted the things that you need as a trader, as a developing student of a price action. Okay? Developing and in develop students of price action. So now, let's get started. So, if bago lang kayo dito sa YouTube channel na to, this will be your first episode of watching me explaining everything with no filter. Okay? I don't know if makakapirate man ako dito. Okay? At some point, syempre, may, may pupunta tayo sa point na parang, you know, magsasalita ako ng mga bagay na I, I, accept that. I accept criticism. So, kung ano sasabihin nyo, it's okay. It's fine. Okay? But I want you to remember this date. I want you to remember um, this live. This is your first episode of watching me. And a lot of episodes will come in the next few weeks or even months from now bago magtapos ng 2023. Okay? So, hopefully, makasabay kayo. Okay? Hopefully, makasa makasama kayo lahat. So, this video or this episode is very suitable para doon sa mga bagong mag-aaral pa lang, magsisimula pa lang. This is not a sign for you to give up. This is not a sign for you to say na, ah, oh, ang dami ko na naiiwanan, ang dami ko na nakakaligtaan, Sir Kim. So, definitely, baka di ko na rin mahabol yan. No? lahat ng noise na nakikita nyo sa internet, lahat na nakikita nyo sa internet, don't compare yourself to them. Huwag nyo i-compare yung sarili nyo sa kanila. Hindi porket may nakita kayo sa Twitter, Telegram, Discord, or even in social media, other social media platform. Hindi ibig sabihin nun is, oh shit, ang dami nilang alam. Ba't ang galing niya? Ba't ang galing niya mag ganito ganyan? No. Okay? So, ayokong isipin mo yun. Ayokong isipin mo na, na naiiwanan ka na. Maybe at some point, sa so, tingin mo, parang oo. Diba? Pero again, hindi hindi ganun yun. If iisipin mo yun, mali ka. mo? If naiisip mo yun, mali ka. So, I will not talk to you guys as a third person point of view. So, as much as possible, parang one-on-one -on -one to. Or, I want to talk to you personally. One-on-one. -on -one. So, consider this episode as a one-on-one -one session with me and you. Okay? So, at some time, at some point in time, syempre, masasabi ko, guys, di diba? Pero, you get the point. Syempre, sana lang ako. Pero, I want this one to be, uh, you know, memorable para sa'yo. Okay? So, if wala ka pang bilin ng mentoring, or wala ka pang avail ng mentoring, I'm not I'm not condemning you, or I'm not encouraging you na mag-apply ka sa mga mentoring. No? I am not. Okay? So, if If you don't have those kind of resources, fundings, or whatsoever spare money to spend around uh, for mentoring and all that, it's okay, it's fine. Pwede ka dito. Okay? I-explain ko naman sa'yo lahat. So, Sir Kim, ano po ba matututunan namin dito? Ano ba matututunan ko? Na ngayon, nanonood ako sa YouTube channel mo ngayon and I don't know kung gaano katagal tong video na to. And for now, nakikita ko, Sir Kim, nakakalula eh. Parang ilang minuto to. So, in that case, ano ba matututunan ko sa the rest ng minutes na matitira dito na hindi ko pa na-play or hindi ko pa napupuntahan? So, matututo ka ng right thinking. Okay? Matututo ka mag-isip ng tama when it comes to trading. Executions. Right mindset number one na yun. Okay? Execution. And then, yung mga kakailangan mo as a developing student of price action. And lalo na kung nanunod ka kay ICT, yes, I will tell it to you with no filter. I I will not shortcut everything to you. Hindi ko siya shortcutin lahat para sa'yo. Pero padadaliin ko sa'yo lahat. Believe me, I can do that. You don't believe me? Open your calendar. Kung anong araw or buwan mo ito pinapanood, just count, just give me two to three months. Focus. Focus. Two to three months, that's all I'm asking. If hindi nag-work sa'yo two to three months, that's not a lot of time. Hindi naman siya sobrang haba. Pero sa mga dedicated na tao, mahaba yon. And there's a progress to that. If you feel struggling, also pain, stress, there's a progress. I want you to feel that. Okay? I want you to feel that. So, number one, when it comes to trading, is overwhelming. ba? Diba? So, the moment, the first time you you open your chart, or downloaded the trading view, open the charts, open your pl trading platform, I don't know kung anong trading platform ginagamit ninyo. Okay? Naka-overwhelm, kasi ang dami nyo nakikita dyan. So, first things first na you need to do, okay? I'm assuming bago ka, I'm assuming bago ka, And sa mga may alam na, it's okay, it's fine, ang galing mo. Okay? <laughs> But anyways, yung mga taong wala pang alam or mga, syempre, lahat sa baguhang pace pa lang, I will not take advantage of you. Just watch the video along, finish the video, and you're good to go. Okay? So, first things first na gagawin mo, once na makapag-open ka ng trading view, delete everything, clear everything. That's it. That's all I'm asking. Delete everything, erase everything, stick to your clear chart linisin mo yan as much as possible gusto ko malinis as much as possible okay so at first pag open mo ng chart of course ganito yung makikita mo dyan okay so for sure uh, the first time na nag-open ka or nag-download ka ng trading view mo um ito yung unang-unang -una makikita tama So, kayo is mga nasa browser. So, okay lang naman nasa browser pero mas prepared ko pa rin talaga or recommended ko para sa inyo na i-download niyo siya. Wala namang virus yan. <laughs> okay, wala namang siyang virus and it only takes few few memories lang naman. Few MBs. Not gigabyte but MBs lang naman ang kukunin nito sa mga storage storages ninyo. So, it, it, won't matter. Okay? So, kayo nga may nakadownload pa kayo naman kung ano-ano dyan. Tama? So, at first, Um, ano akala ninyo? Lahat to alam ko. No. hindi ko nga alam paano gumagana to. I don't know kung ano tong mga strategy uh, strategy tester, pine editor, screen uh, stock screener. I don't even know what the fuck is that. Hindi ko alam yan. Hindi naman lahat kailangan alamin mo. Hindi din lahat ng nandito sa toolbar mo is kailangan mo. Hindi mo lahat gagamitin yan. Ano kala mo gumagamit ako ng pitchfork every trade? Gumaganyan-ganyan ako? No, I don't. So I want you to do First things first, erase everything, indicators. Okay? Delete mo yan. And lahat na nandito sa watchlist mo, delete that. Delete. Erase everything. Mas mabuti, um, tanggalin nyo itong change. There you go. Yan. Tanggalin nyo yan. Okay? Uh, actually, iwan nyo lang yung, I believe, change. Para naman at least may kulay-kulay sila. <laughs> okay? So, meron pa ba? So, change. Mm, um, yeah, pwede din yung change and itong uh, percentage na yan. Okay lang. At least na ilaw, -ilaw para masabi mong bukas yung market. Ngayon yan? That's it. Other than that, you can delete everything. Just like I do. There you go. Erase. Now, once it, once it done, once na okay na kayo dyan. Now, I want you to clear everything na nasa charts niyo. Ayoko may makikita pa diyan naka-arrow. Okay, ayoko may nakaganyan diyan. Okay? Ayoko may mga nakalagay-lagay na kung ano na diyan. That's indicator. I don't use indicators now. Hindi tayo gumagamit niyan. Okay? So, SR sir Kim, are you against with the indicators trade? No, I'm not. I didn't said a thing. Wala akong sinabing ganon. Okay? Never said a thing. If it works for you, it works for you. And I know some of you are watching me right now or binapanood mo ito ngayon, video na ito. I know marami ka na rin alam sa trading. It's just you're trying to um, explore things, new things. If you do, congratulations, you found the gem. You found the gem. Okay? So, I'm not here to talk about Bitcoin all alone since Bitcoin to. So, let's proceed. Go to your settings, right click. Go to settings. I want you to um, change first the UTC. Okay? This time zone. I want you to move to UTC negative 4. Okay? So, just find the UTC negative 4. It would said New York. There you go. And as you can see here, nagbago. Okay? So, the precision, hindi nyo naman kailangan balikan, uh, palitan yan. Okay? It's up to you. Kung masaya lang ka. So, next up is you're going to scale. Okay? And now, you're trying to open the countdown to close bars. Check nyo yan. And then, go down. Hindi nyo nababagoyin yung date format. But the time hour format, since hindi kasi ako masyadong maalam, okay? Hindi ako masyadong magaling, okay? Hindi ako nagmamagaling. Hindi ako masyadong maalam, even though necessity siya para sa iba. Um, hindi ako masyadong marunong magbasa ng 24 hours, so I'll stick to 12 hours. Naintindihan? There you go and click Okay. So, time zone ang pinaka number one na kailangan ninyo as a trader. Dapat alam ninyo kung saan kayo magte-trade. Hindi yung ma ma-tripan nyo lang mag-open ng chart is magte-trade na kayo. Hindi ganoon ang trading. That's why marami din ako mali before kasi akala ko nagalaw yan. Eh di ibig sabihin 24 hours, 365 days kailangan ko mag-trade. No. No. We don't need that. All you need to do, look for the specific time session na meron ka na pwede sa'yo, na nag-work para sa'yo, and stick to that one, and you'll be free. So, that's why maraming tao hindi nagiging profitable. Maraming tao na uwirdohan sa trading. Why? Kasi nga, they are slave. They are being slave. Nung sasabihin mo sa akin, nakita mo sa TikTok na sabi mo, na, oh, mukhang trading ng sagot sa 9 to 5 job ko. I don't fucking care. Okay? I don't care. Oo nga. Okay? Sasabihin mo sa akin, gusto mo nang uh, gusto mo nang makaalis sa 9 to 5 job mo. Okay? Gusto mo na maka, gusto mo na ako makaalis sa 9 to 5 job mo. Pero anong ginagawa mo? Gusto mo rin maging 9 to 5 job ton trading. So, ang gusto mo mangyari is that wala. Gusto mo mag-trade araw-araw, minuto-minuto, sigo-segundo. Akala mo 'yun ang totoong pagiging profitable, but not. Hindi. Sino bang gustong mag-trade minuto-minuto, sigo-segundo? Syempre 'yung mga hindi profitable. I'm so sorry to say that. Magiging masakit ako. Okay, makakasakit ako sa mga sinasabi ko dito. But it's just a first step for you to wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Gusto ko magising ka. Gusto ko magising na kayo sa katotohanan. Gusto ko magising ka sa katotohanan na hindi ito yung trading na gusto mo. Hindi ito yung trading na nakita mo na may Lamborghini, may Bugatti, Ferrari Rocher lagi. Araw-araw ka nasa Starbucks. Hindi ganun ang trading. Ang totoong trading is i-embrace mo yung boringness ng market you will wait for the setup to occur. Sometimes you win. Sometimes you lose. Yun ang totoong trading. Okay? Yun ang totoong trading. Eh, sir, kayo, paano naman yung mga nakikita namin sa TikTok na, na bumibili na lang ng mga sir? It's, uh, it's called enjoyment. Tapos na sila eh. They deserve it. That's why they're that's why they're uh, they're buying things. Okay? Deserve nila yun. Pero ikaw, how about you? Deserve mo ba yun? Hindi eh. Hindi mo deserve yun eh. Wala ka namang pinaghirapan. And guess what? Ang akala ninyo, okay, I hate to break it to you. Pero kung pumunta ka dito para kumita ng trading like, Sir Kim, uh, gusto ko kasi mag-trade na kumita ng 20 to 30,000 per minute per seconds. Hindi totoo yun. Hindi mo magagawa yun. I'm not saying 100% na walang ganun. Meron ganun. Siyempre, kung high-risk trader ka na, yes, you can earn that kind of a lot, kind of money. Ganun kalaki. Pero, hindi doon nagsisimula ang lahat. Okay? Hindi doon. So now, gusto ko lang magising ka, okay? Gusto ko lang magising ka na ito yung totoong trading na hindi ganun mamimili ka na ng time frame, mamimili ka na ng session, yun ang itatrade mo, that's it. You show up every day to your single chart, show up every fucking day. Show up, just show up every single day to your chart. And you're done. Okay? So, anyways, napahaba na yung usapan. So, once na napalitan mo na yan, punta ka dito sa time frame, So, i-favorite mo yung mga kailangan mo, which is hindi mo kailangan ng second since wala kayong pang-avail niyan and I'm hoping wala. Okay, kasi iba na yung environment doon. So, I want you to favorite the 1 minute, 3 minute, 5 minutes, 15, 30, 1, 4 hour, daily, to weekly. Okay? It depends on you kung gusto mo yung 45 minutes, 2 hour, 3 hour. So, it's up to you. Okay? Pero, ayun lang yung mga recommended ko. Hintin There you go. So, about the colors preference. So, it's up to you kung gusto mo rin baguhin yung settings for the um, cam canvas kung gusto mo magbaguhin ng all white yan, mas mabuti. So, para wala talagang linya-linya yun ng para matanggal yan. It's up to you. There you go. Clear. Okay? So, crosser. As you can see, may crosser. Okay naman siya kahit papano. If you want to make it a black one, you can do that one. Or dotted, you can do that one. Watermark, you don't need that. Okay? So, lines. So, you make it a black one. Then, try mo ganyan rin. There you go. Para naman may border sila. Or, kung ayaw mo nun, masyadong maliwanag sa'yo, you make it a gray, then click OK. Okay? There you go. So, now, on the toolbar, you need to favorite the trend line. Horizontal ray. Horizontal line. Yun know lang naman. Now, here, I want you to favorite the Fibonacci retracement we'll go back into that in a minute uh, in a second and then long and short position of course on a uh, on the brush tool kunin yung dalawa and the path pinaka importante and rectangle so iyan lang naman yung mga pinaka importante the text bar so kung gusto niyo yung text pwedeng ilagay diyan okay okay So, once na okay na yan, may text ka na, so it's up to you kung gusto mo na lang palit-palitan yan. Okay? Pwede mo naman siya i-drag. So, in that case, hindi mo na kailangan papunta dito sa left side mo para lang hanapin yung mga yan. So, nandito na siya yung mga importante. Okay? So, there you go. Nakaka-overwhelm? Hindi. So, once na nakalibrate nyo na yung gusto ninyo, so, ito na dapat yung magiging itsura ng charts ninyo. And here's mine. Okay? So, let's go back here. Yan. There you go. So, yan na dapat yung itsura ng charts ninyo para malinaw. Naintindihan? So, this is a weekly time frame to daily time frame. Naintindihan? So, now, Sir so, Kim, ang trading ba is madali? That's the question. Ang trading ba is madali? So, to be honest with you, hindi. Okay? So, kung gusto nyo na easy money, mali yun kung gusto nyo na easy money, hindi ito yon <laughs> Okay? Don't wish. Hindi ito yon Naitindihan? Hindi ito yung easy money na gusto ninyo. Ito yung pinaka-hardest pa nga. Pero once you know what you're doing, it will be easier for you to make money. Ulitin ko ha? If, if, if and only if pagsisikapan nyo rin to, it will be an easier to make for you to make money it out it out it outplays it outpaces inflation paano ko nasabi nga it outpace inflation? You're just surfing around the waves. Kung anong ibibigay, kung anong ibabato ng gobyerno, kung anong ibabato ng mundo. Okay? Kung anong man nangyayari sa global economy. It's okay, it's fine. Although masakit, mm, -mm. pero still, hindi ka masyadong apektado. Why? You know how to earn money. You know how to print money. Not literally you know. Yun yung point ko. So, before ka pa mag-dig dive or panoorin yung mga eh, susunod na episodes na itong video na to, uh, you, you need to ask yourself, are you ready? Are you ready? Not by just trading, but are you ready to know everything? Willing ka ba? Sir Kim, about what? Willing ka ba na malaman yung mangyayari in the near future? Willing ka ba na harapin yung mga masasakit na mangyayari pa lang na hindi mo alam, na hindi ipaalam ng ibang tao, na ikaw pa lang ang makakaalam? If you want to know that one, stick to this video. Finish the episodes. And you'll know the truth. Okay? Now, Sir Kim, ah, Sir Kim, di pa kasi ako marunong eh. Ganito ang ganyan. So, hindi ibig sabihin na trading yung ginagawa mo is that ito lang. Ah, kailangan ko lang alarin yung ka, ah, kailangan ko lang aralin yung mga candlestick and all that. No. No. Ano ba magkakaroon ka rin ng extensive knowledge when it comes to geopolitical? Gobyerno? How money works? Interest rates? News? Events? Current events? War? Currencies? Yun ang matututunan mo. So, hindi lang to one time big shot about candlestick and patterns and all that and gold or bitcoin cryptocurrencies no hindi ang lawak nito ang lawak nito do you still remember the time na sinasabi nila sa internet na history repeat itself <gasps> o nga no parang narinig ko na yun ah history repeat itself mhm mm mhm mm -hmm. And yes, totoo yun. Pero hindi 100%. Naniniwala din ako na there are no two snowflakes are the same. What oh, do you mean by that? There are no two snowflakes are the same. So, kung i-microscope nyo yung snowflakes, <laughs> yung nakita nyo ng snowflakes, kung nasa abroad man kayo, kung nakakita kayo ng snowflakes, nilagay nyo sa microscope, yung araw na yon na mismong oras ng paglapag ng snowflakes na yon, makakapag-create siya ng ilan. Ilang minuto, ilang segundo lang nagtatagal yung snowflakes. Once na nakita nyo yun, mag-fade na yon. And, di ba may mga designs yon? Hindi na ulit nauulit yon. I believe that one, na hindi na talaga nauulit yon. So, yung nakita nyo snowflakes way back 2005, hindi na ulit sya makikita ever since. Yun ang pinapaniwalaan ko. Pero, pare-parehas ng itsura sa tingin ninyo, gano'n. Pero hindi, 100%. May sinking lang. Mm. So, anong pakialam namin, Sir Kim? <laughs> anong correct nyo sa trading? So, nandiniwala ako sa trading na, yes, history repeats itself, pero hindi 100%. And I believe there are no two candlestick are the same. Walang ganon. Okay? Hindi na nauulit yan pero may sinking lang. Okay, nangyari na to before, pero hindi 100% ganyan. Hindi 100% na 1, 2, 3, 4, apat na straight candle green then biglang red then 1 2 3 nangyari na to pero hindi 100% ganyan sinking lang naiintindihan niyo so huwag mo kong papakitaan ng candlestick pattern and sabihin mo sa akin ito yung mangyayari next no do you wanna know more the market is rigged it's all rigged Paano mo nasabing Sir or kimang market? Eh, electronically yan. Exactly. Exactly. So, that is why, makikita nyo sa market ninyo, tuwing specific time, may bibigyan ko mga time sa inyo, specific time, bantayan nyo yung mga oras na yon and you'll see a market movement. Randomly, market movement. Gaganyan yung price? Then suddenly, as a specific time na sasabihin ko, magwawala yung market. And again, that's not prediction. It's anticipation na palagi nagpi-play out. It's an anticipation of what? Algorithm. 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 The computer has an algorithm. This is working algorithmically. Akala ko ba electronic to? electronic naman talaga yan. Okay? Electronic yan. Computer yan, di ba? So, ang computer, hindi marunong magbasa. Kundi numbers of 101010010101 yun lang alam niyang basahin. Tama? Kung IT ka, alam mo dapat yun. Nasunod lang siya sa commands. Which is, sino nagbigay ng commands? I don't know. Who knows? Okay? But anyways, let's go back. I know some of you guys are watching this video right now are galing sa crypto or ngayon nagtitrade pa rin sa crypto. Okay? So, lahat kayo ay nakatingin kay of course, the one and only Bitconnect. Okay, Bitcoin. And ito yung tura ni Bitcoin. As of now. Okay? Ito. There you go. So, kung isa ka sa mga nagt-trade ng Bitcoin, and isa ka sa talagang cryptocurrency enthusiast, uh -huh, mm, okay, so it's okay. I cannot blame you. Nanggaling din ako dyan. Lahat tayo halos nanggaling dyan. Why? Kasi ito yung pinakamadaling mag-open ng account. Okay? Kasi sa mga brokers way back before, ang hirap bago makapag-open ng account. You need to be valid, or you need to have a valid ID's you need to be legal age to open an account, and ang dami pang hinihingi. Okay? Which is we cannot do that syempre yung iba sa inyo bata pa lang yung e, nag-start pa lang nag-build pa lang ng name para sa sarili nila so ang hirap mag-open ng broker So, that's why lahat tayo napunta kay crypto. Lahat tayo na, nanimula kay crypto, which is, we all know Bitcoin. Yun ang alam yung word. Bitcoin. BTC. USD. Bitcoin. Okay? Yan ang alam nating lahat. I cannot blame you. Nanggaling ako dyan. Pero, Ah, huh. anong sabi sa inyo ng mga tao? Ah, oh, Sir Kim, tataas yan. Diba? Sabi nila, tataas yan si Bitcoin. Pupunta yan ng 100,000, pupunta yan ng 1 million na. I don't know. okay? So, it's okay. It's fine. I'm not here to judge you. I'm not here to, you know, tanggalan kayo ng kasiyahan. Okay? But the more na tumatagal kayo sa market, the more na mumulat kayo sa market, the more na namumulat kayo sa katotohanan na, ah, oh, okay. Makes sense. Pero for now, it won't. Hindi siya mag-make sense para sa inyo. And even you, na nanonood ngayon, it won't make sense. Itong sasabihin ko sa inyo, maybe ma makukuha mo pa nga to as a wrong, as, as, as mali. And, iko-contradict ikoko, mo yon Why? You never experienced something like this before. Mm hmm No. Hindi ka pa nakakaranas na ito. How about you, Sir Kim? Nakaranas ka ba? Yes. How come? Way back here. A lot of people are telling me, oh, on chain boy. <laughs> okay? All of the people are telling me I'm weird because all of them, all of a sudden, bullish silang lahat. Then, I uploaded a video that, okay, we'll go short will, massively drop the price towards today's lowest, you see here even here liquidate the price and yeah, worst come to worst 15,000 where's the price now no one believe in me no one will believe in you until it happens no one I still remember that March nasa bundok ako nyan because what I know it will happen I know Okay? So, for now, if may holding ka pa ng crypto, nag-hold ka pa ng Bitcoin, <laughs> I'm not saying na ibenta mo yan, it's already too late for you. It's too fucking late. I'm so sorry. It's too late. Paano too late, Sir Kim? Ito e mataas yan ngayon. I don't care. I'm not here to judge you. I'm not here to scare you. Okay? I am not. Okay lang ko na sabihin mo. So, okay. It's fine. So, for now, ang gusto ko lang sabihin sa'yo, okay, if you're trading cryptocurrencies right now, I want you to swap. I want you to transition. Gusto ko mag-transition ka. Paano transition, Sir Kim? Unti na lang ang trade ng Bitcoin. Why? They are trading Forex, commodities, and index. Hindi lang naman crypto yan. Hindi naman ibig sabihin na oh, pag di ka na nag-trade ng Bitcoin, tapos ka na rin. No. Ang dami pa. Okay? Madami pang iba. Madami ka pang pwedeng hanapin. Madami ka pang pwedeng i-trade na mas magaganda pa. So now, lahat, alam nyo ba, to be honest with you, hindi lahat nag-work kay Bitcoin. There you go. There you have it. Hindi lahat nag-work kay Bitcoin. Lahat ng analysis ninyo kay cryptocurrency, it won't fucking work. 100% hindi lahat. 100% mag-work. Yes, Sir Kim, ano ba dapat? Ano yung 100% na mag-work kay Bitcoin? Kasi yun lang gusto ko eh. Gusto ko, gusto ko mag-trade ng something strategy na mag-work 100% kay Bitcoin. Wala nga eh. Wala. Kung gusto mo ng probabilities, I can give to you 60 to 70%. Okay? And yung 60 to 70% na yun, hindi siya about trading ng price action, hindi siya about smart money concept, no. Nothing like that. Yung 60-70% is economically. Oh, economic? So, ibig sabihin, Sir Kim, nagbe-base siya on news, current events, na nangyayari sa mundo? Yes. That's your indicator. That's your strategy na, na gawin mo. Uh, sir Kim, what will happen to Bitcoin? Anong mangyayari kay Bitcoin? Okay. Anong, anong possible na mangyayari kay Bitcoin ngayong 2020? 2023, 2024, 2025, 2026, in the next few five years from now. Ano mangyayari kay Bitcoin? I don't know. Eh, ba't ko pa kita pinapanood, Sir Kim? Because you're here to learn. This is not a signal. You're here to learn from me. And of course, a lot of you will try to ignore. I-ignore nyo lang tong video na to. Hmm. Because, ah, oh, wala, 30 minute video, 1 hourly video, nakakatamad panoorin yan, skip ko na lang yan, ano ba yan? Pero, para mas maging exciting, para mas maging fun yung magiging mentoring natin, or yung episodes na gagawin natin, I will give you some levels to take note on Bitcoin. Since you really want to trade Bitcoin, ha? Huh? Gusto niyo makita mag-trade si Bitcoin? and I already told you kung ano mangyayari dito. I am not predicting the price. Again, don't take my word out of context. I am not predicting the price of Bitcoin. A lot of people are trying to predict the price of Bitcoin. That's why they fail. A lot of people are trying to predict the price, the the, the market movement. That's why they fail. I am not predicting the price of Bitcoin. I am not. I am anticipating it. Magkaibang bagay yun. Anticipation is better than prediction. Believe me. Okay? Believe me. Anticipation is better than prediction. Now, what will happen to Bitcoin, Sir Kim? Um, tawa ba yung word na makakalimutan <laughs> Okay? So I believe Bitcoin will try uh, try to to kill everyone. Not literally, but to kill your feelings, emotions in the market. Okay? Um worst come to worst na mangyari po kay Bitcoin is that um lahat kayo is sa sobrang sakit ng ginawa niya sa inyo is kakalimutan niyo na lang siya. That's it. Okay? So yeah. That's all I'm uh, that's all I'm I want to say when it comes to Bitcoin. Masasaktan kayo to the point na wala na kayong magagawa kundi kalimutan na lang. Okay? Bakit, Sir Kim? Paano? Eh, nangyari naman na yun before, eh. If you want to know what will happen in the future, you need to study what happens in the past. And paulit-ulit na lang. Okay? What happens to the crypto currency coins na, na, ng scam? There you go. Nawala. Nung una, naniniwala kayo. Nung na-scam kayo, nung nasaktan kayo, nung ginawa nyo, to the point na wala na sumasagot sa inyo, boom. Forget about that. Move on you make something with bitcoin although alam ko marami mga galit marami ang community ng bitcoiners dyan <laughs> okay mga traders ng bitcoin and cryptocurrency I know it will end up hurting themselves because of what they, uh, they don't know what to see okay kung ano pa yung hindi nila nakikita dito masasaktan sila why? they are clouded to the price of bitcoin that it will try to pump up massively towards the upside it won't happen hindi siya mangyayari okay hindi siya mangyayari. Maniwalat kayo sa hindi, it won't happen. Yung sinasabi ninyong Bitcoin around 65,000 to 90,000 US dollar to 100,000. Or even, five, I, don't fucking, I don't know, 500,000, hindi mangyayari yon. No. Actually, napakalabo nga ng 48 eh. Hindi na mangyayari yan. Okay, you can put that to bed. Hmm. Kaya patulugin nyo na yung pangarap nyo na yan. Na gusto nyo tumaas si Bitcoin papunta dito, around 53 to 52,000. Wala na po yan. I'm so sorry. I'm not sure kung maniniwala kayo o hindi. But anyways, I am not here to beg you. I'm not here wanting your attention. Hindi naman. So what better way to find out is to wait. Okay? Okay what better way to find out kung talaga bang totoo yung sinasabi ko is, syempre, to, to wait. Hintayin natin. Pero, I'm so sorry, ah. Two to three people na manunood din sa video na to, they won't even bother to think about what I said. Hindi nila pakikinggan yun. And they will end up hurting themselves. And guess what? What better way to find out is to wait. And the moment that you waited, For it to happen, it's already too late for you to make any such fucking move. You'll end up hurting yourself. Believe me. A lot of people will. Because they are too clouded, minded sa nangyari sa market ngayon. Now, to break it to you, the possibility na pwedeng iakyat ni Bitcoin is right around into these zones 34,000 to 37,000 worst come to worst is this 38,000 levels take note of that zones ulitin ko possible na puntahan ni Bitcoin is around 34 37 worst come to worst 38 so I'm so sorry pero ito na yung pinakamataas ni si Bitcoin para sa akin okay ito na lang pero what if I told you tell you, <laughs> told you or tell you, na hindi na mangyayari yan. If and only if, don't take my word out of context, if and only if, puntahan natin itong zones na to. Okay? So as of now, bearish ako kay Bitcoin. Pero here's what I want to tell you. Itong market na to, may hirap ito umakyat. Okay? If umakyat man yan, it's okay, it's fine. It's fucking normal. Nothing goes down in a straight line nothing goes up in a straight line niyo yon. now I want you to take note of these zones and also this or these zones you see here take note of these high and lows create a of box extended to the right where's the 50 percent level of, I'm hope I'm looking at it right around here okay? Second attempt in breaking that 50% will cause a lot of damage. It will try to reach these lows. You see here, 21,000 area. Once you dig into these zones, place a fibonacci from this low to this high. Or sorry, this low to this high. Find the 50%. If this candle digs into that 50% table, these zones will be liquidated. You maliliquidate to. Babagsak. Mabubura to. Naintindihan nyo ba yung sinasabi ko sa inyo? Mabubura to. And, do you wanna know kung ano yung target ko kay Bitcoin? Ano yung gusto kong mangyari? Or ano yung nakikita ko sa kanya? No filter. Here. The last resort of Bitcoin for me. Last resort na to, pero even now, hindi na nga siya possible. Sa pinapakita ng market, hindi na ba nangyayari yun? Para lang sa akin. Pero still, sinabi ko ba mag-short kayo? Hindi. Ang sa akin, basagin mo to, wala kay i-respect ni isa dito sa mga zones na to. And nakikita mo tong sell side na to, basag yan. Makikita mo to, na hindi i-respect ni isang touch, hindi. Eh, Sir Kim, once it does that, ano mangyayari sa market? Babalik yan. Around 13,600 and 4, uh, I don't know. Okay? Basta dyan. Take note of that. Ayo masaktan ka. Take note of that zones. That will be the buy side liquidity before. It will be rebalance. Okay? It will be rebalance. Now, I know, nakakatakot na nagsasalita ako ng ganito. Na, oh, Sir Kim na naman, ito na naman, panguhula. No. It's okay. Sabihin mo lahat ng gusto mo sabihin. It's okay, it's fine. I'm, I'm just sharing it to you. Probing it to you. Now, what's next? Do you wanna know? Kung kailan mangyayari yon? And, ano to? November or December. Ano tong lows na to? Do you remember these zones? see here? I want to see the price going back into these zones next year. Next year. Next year. When? There you go. I want to see the price going back into these zones of October 7, 2024 to November 25, 2024. I want to see this level to be pierced, to be erased. I want to see this swept. And hopefully, back to origin. Ito ba yung sinasabing Bitcoin to zero? I don't know. I'm not saying that one. I'm just saying, I want to see the price going back into these zones. Paano mo nasabi, Sir Kim? Just search up kung kailan ang US, United States of America election for next year for US presidency. Napaparita na si Joe Biden. So, just look for it on Google. Makikita nyo kung kailan yon Anong date yon I want to see that one before yung election na yon Makita ko yon So, between October to November. I want to see that one to be hit. Naintindihan? So, your Bitcoin, 100,000, 200,000, is not possible. Hindi yun nangyayari ngayon, time na to. Naintindihan? It won't happen. Now, yung mga Bitcoin cycle na alam niyo I don't know. Okay? I don't know. It's just a hopium. Okay? It's an hopium. Okay? Eh, Sir Kim, makala ko ba may Bitcoin halving? Yeah, yeah, yeah. It's okay. Okay? But again, it won't matter. Why? I don't know. Pero, hindi nyo kailangan ng indicator just to tell na para masabi nyo na babagsak yun doon. You just need economically, globally, news. Hanapin nyo yung mga news. It will happen. You'll see it. But again, don't take my word out of context. There's a market conditional into that zone. Okay? Pero again, hindi mangyayari yung sinasabi yung Bitcoin 100,000 or babalik pa yun dito, hindi na po. Okay, para sa akin, hindi na. You can always change your mind later kung gusto nyo magbago ng isip or kung yun talaga yung naisip ninyo, kung yun talaga yung aim nyo, do it. Stick to it. Fine. That's it. But I'll be the first one to tell you this is what will happen. On my opinion only. But again, what better way to find out is to wait hintayin natin mangyari yon. Pero the moment na naghintay tayo, once na nandudo na tayo, it's already too fucking late. Too late. Too late for you to make any move you wish to. Napaka-late mo na. Okay? So, lahat ng mga nagsasabi sa akin when it comes to Bitcoin, there you go, that's your Bitcoin. Ayoko na ulit magbangget. This is my first and last time telling you what will happen to Bitcoin. Eh sir Kim, paano pag mali ka? I don't fucking care. I am not afraid to go wrong. Okay, that is my, that is the difference of me to you because I am not afraid to go wrong. Hindi ako takot magkamali. If I'm wrong, hopefully, I'm wrong. Okay? So, kung sinasabi ninyo sa akin, na sir Kim, paano kung mali ka? I hope, 100%, I wish, mali ako. I'm hoping na mali ako. I'm hoping na mali talaga lahat to. Pero it won't. And the moment na mangyari yun, the moment na bukubasa si Bitcoin doon sa mga sinabi kong levels na yun, you won't even see me making a video of it. You won't even see me telling you, I told you. No? But you already watched this one years from now congratulations. You just watch a gem. Okay? So, that's your Bitcoin. This is our first episode. I just want to talk about regarding to Bitcoin and for you. Okay? So, again, this is not a signal for you. This is not an encouragement. This is not a um, encouragement for you to buy my uh, to buy this server. Okay? Para bilhin tong premium na to. No, hindi. Hindi nyo kailangan. Um, this is not an encouragement for you to you know to short and long position the market no this is not as you can see read the disclaimer bago magsimula tong video na to okay the cfd just read that one it will matter okay it will matter okay so yun lang yung gusto ko sabihin sa inyo when it comes to this first episode on the next episode i want you to learn about we're going to talk about the indexes the nasdaq the forex the fibers and the commodities you want to learn to uh, you really need to learn okay so you know mga bagay na yun. again I'm not selling your service hindi ko kayo bebenta ano-ano dito so it's for free it's for you to share it's for you to keep it's for you to to analyze it's for you to study okay but again this is what i'm waiting for for bitcoin i will not touch bitcoin di ko hawakan yan not until mabasag ko to and i want to see this one to be liquidated Naintindihan? So, ayun lang. Thank you so much for watching. I'll be seeing you in the next episode. Till next time. Peace out.